Welcome sa mga panalangin channel, kung saan nakakatagpo natin ang presensya ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, lumalapit ako sa iyong presensya. Maraming salamat dahil ikaw ang nagbigay sa akin ng buhay, pag-asa at panibagong lakas para muling harapin ang araw na ito. Hindi ko man alam ang lahat ng mangyayari, pero kampante ako dahil alam kong hawak mo ang lahat ng bagay. Lord, salamat dahil hindi mo ako pinabayaan kahit sa mga panahong pagod ako, nalilito ako, o pakiramdam ko ay nag-iisa ako. Salamat dahil kahit hindi ko lagi napapansin, ikaw ang nagbabantay sa akin araw at gabi. Ikaw ang nagsasara ng mga pintong hindi tama para sa akin at nagbubukas ng mga oportunidad na ayon sa iyong magandang plano. Panginoon, inaamin ko na may laban na nangyayari sa spiritual realm. Isang laban na hindi ko nakikita, pero nararamdaman ko ang epekto nito sa puso ko, sa isip ko, sa araw-araw na buhay ko. May kaaway na gustong sirain ako, takutin ako, at ilayo ako sa iyo. Pero ngayong oras na ito, tinatanggap ko ng buong puso ang katotohanan. Hindi mo ako iniwan sa laban. Hindi ako nag-iisa. Binibigyan mo ako ng buong armor na magtatanggol sa akin at magbibigay ng tagumpay sa pangalan mo. Kaya ngayon, Panginoon, may pananampalatayang lumalaban. Isinusuot ko ang armor of God. Lord, itali mo sa akin ang sinturon ng katotohanan. Sa mundo, kung saan ang kasinungalingan ay parang katotohanan, kung saan ang tama ay tinatawag ng mali, at ang mali ay itinuturing ng tama, hayaan mo na ang salita mo ang maging basihan ng buhay ko. Hindi opinyon ng tao, hindi boses ng takot, hindi sinabi ng aking nakaraan, kundi ikaw, Panginoon, at ang katotohanan ng iyong mga pangako. Punuin mo ang isip ko ng tamang pag-unawa na ako ay nilikha mo, mahal mo, at may layunin ako sa mundong ito. Kapag sinusubukan akong lituhin ng kaaway, ipaalala mo sa akin kung sino ako sa iyo. Anak mo, minahal mo, tinawag mo. Sunod, Panginoon, isuot mo sa akin ang baluti ng katuwiran. Protektahan mo ang puso ko laban sa guilt, shame at condemnation. Tulungan mo akong hindi hayaan na hatakin ako ng kaaway pabalik sa mga pagkakamali kong pinatawad mo na. Turuan mo akong lumakad sa kabanalan, hindi para ipakita sa mundo, kundi bilang tugon sa dakila mong pag-ibig. Gawin mo ang puso ko na mas sumunod kaysa magreklamo, mas magmahal kaysa manghusga, at mas maging tapat kahit walang nakakakita. Lord, isuot mo sa aking mga paa ang sandalyas ng kapayapaan. Sa bawat hakbang ko ngayong araw, bigyan mo ako ng kapanatagan na nagmumula sa mabuting balita na ikaw ay nagtagumpay na. Kahit may alon at bagyo sa paligid, hayaan mo akong manatiling matatag. Gawin mo ako na tagapagdala ng kapayapaan sa bahay ko, sa trabaho, sa social media, sa mga taong may sugat ang puso. Gamitin mo ako na instrumento ng healing, pagmamahal at liwanag. Panginoon, itaas ko ngayon ang kalasag ng pananampalataya. Alam ko, darating ang mga arrows ng kaaway, takot, pag-aalinlangan, insecurity, temptation, pagod at kalungkutan. Pero sa kalasag na ito, mawawalan sila ng kapangyarihan. Kapag sinabing hindi ko kaya, sasabihin ko, may Diyos akong makapangyarihan. Kapag sinabing walang pag-asa, sasabihin ko, si Jesus ang aking pag-asa. Kapag sinabing wala akong halaga, sasabihin ko, ako ay mahal ni Kristo. Panginoon,
Palakasin mo ang grip ko sa pananampalataya. Huwag mong hayaan na bumitaw ako kahit kailan. Lord, ilagay mo sa aking ulo ang helmet ng kaligtasan. Protektahan mo ang isip ko laban sa mga lies na gusto akong wasakin. Ipaalala mo sa akin, araw-araw, ang identity ko. Ako ay niligtas. Ako ay pinatawad. Ako ay tinubos ng iyong dugo. Ako ay may buhay na walang hanggan. Ako ay sayo, ngayon at magpakailanman. Pawiin mo ang thoughts na nagdudulot ng anxiety at confusion. Palitan mo sila ng tamang pag-iisip, malinaw na direksyon, at kapayapaan na galing sa iyo. At ngayon, Panginoon, hawak ko ang espada ng Espiritu, ang iyong buhay na salita. Ipaalala mo sa akin ang tamang talata sa tamang oras. Hayaan mo na ang Biblia ay hindi lamang binabasa, kundi isinasa buhay. Kapag ako ay tinutukso, sasagot ako, "It is written." Kapag ako ay natatakot, "It is written." Kapag ako ay pinanghihinaan ng loob, "It is written." Ang salita mo ang aking sandata. Hindi ako lalaban gamit ang sarili kong talino o tapang, kundi ang iyong kapangyarihan. Panginoon, sa pagsuot ko ng armor of God ngayong araw, idinedeklara ko ito sa langit at lupa. Ako ay anak ng Diyos at walang sandata ng kaaway ang magtatagumpay laban sa akin. Hindi ako tatakbo palayo sa laban. Mananatili akong matatag dahil ikaw ang aking tagapagtanggol. Hindi mo ako tinawag para matalo. Tinawag mo ako para manindigan. Tinawag mo ako para magtagumpay. Tinawag mo ako para maging liwanag sa dilim. Kaya sa pangalan ni Jesus, winawasak ko ang lahat ng plano ng kaaway laban sa akin at sa aking pamilya. Lahat ng sumpa, lahat ng takot, lahat ng masasamang kaisipan, walang kapangyarihan sa buhay ko dahil natatakpan ako ng iyong dugo. Lord, habang lumalakad ako ngayong araw, samahan mo ako. Ikaw ang mauna sa harapan ko, magbantay sa likuran ko, at manatili sa tabi ko. Ang presensya mo ang aking proteksyon. Kapag napapagod ako, ikaw ang lakas ko. Kapag nalilito ako, ikaw ang gabay ko. Kapag umiiyak ako, ikaw ang comfort ko. Kapag masaya ako, ikaw ang dahilan. Hayaan mo na mas makilala pa kita, mas mahalin pa kita, mas magtiwala pa ako sa iyo. Lord, binibigay ko sa iyo ang buong araw ko, ang isip ko, ang puso ko, ang mga gagawin ko, ang mga taong makakasalamuha ko. Gamitin mo ako para sa iyong kaluwalhatian. Gawin mo akong instrumento ng kapayapaan, ng pag-ibig at ng pag-asa. At Panginoon, kung sakaling may laban na hindi ko nakikita, salamat dahil ikaw ang lumalaban para sa akin. Ikaw ang aking banner, aking fortress, aking solid foundation. Tinatanggap ko ngayon ang kapayapaan, ang lakas, ang katapatan, at ang tagumpay na nanggagaling sa iyo lamang. Sa araw na ito, Panginoon, isusuot ko ang armor of God at hindi ko ito aalisin. At Panginoon, hindi lang para sa araw na ito ang aking panalangin. Idinadalangin ko rin ang mga susunod pang araw. Lahat ng darating na pagsubok, lahat ng laban na maaaring ipatikim ng kaaway. Kahit hindi ko alam ang future, alam ko ang katotohanan. Ikaw ang may hawak ng aking bukas. Palawakin mo ang aking pananampalataya. Palalimin mo ang aking ugat sa salita mo. At gamitin mo ako upang ma-encourage ang iba na nahihirapan din ngayon, upang makita nila na may Diyos na nagmamahal at hindi sumusuko.
Turuan mo kaming manindigan, hindi lang para sa aming sarili, kundi para sa aming pamilya, kaibigan, at para sa lahat ng nangangailangan ng pananalangin. Hayaan mong makita namin ang iyong himala, hindi bukas, hindi balang araw, kundi ngayon sa aming buhay. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Aming mapagmahal na Diyos, aming Ama sa Langit, kami po ay lumalapit sa inyo sa sandaling ito, buong pagpapakumbaba at pananampalataya. Nais po naming ialay sa inyo ang aming puso, isip, at buong pagkatao. Sa mga oras na kami ay dumaraan sa mga pagsubok, sa panahon ng pangangailangan, at sa mga sandaling tila wala ng pag-asa, narito kami ngayon, humihingi ng inyong biyaya, ng inyong himala, at ng inyong masaganang pagpapala, Panginoon. Ikaw ang Diyos na may likha ng langit at lupa. Sa iyo nagmumula ang lahat ng bagay, ang hangin na aming nilalanghap, ang buhay na aming tinatamasa, at ang bawat araw na aming ginugugol sa mundong ito. Salamat po, Ama, sa bawat paggising namin sa umaga, sa bagong pag-asa at sa bagong pagkakataon upang madama ang inyong pagmamahal. Ngunit sa gitna ng aming buhay, may mga panahon pong kami ay nanghihina. May mga araw na tila walang direksyon at may mga gabi na puno ng luha at tanong. Sa mga sandaling iyon, Panginoon, ipaalala mo sa amin na hindi mo kami pinababayaan. Ipaalala mo na kahit kami ay dumaraan sa bagyo, ikaw pa rin ang Diyos na kumokontrol sa lahat. Tulungan mo kaming manampalataya na sa kabila ng dilim, may liwanag na naghihintay. Sa kabila ng kawalan, may biyayang darating. At sa kabila ng sakit, may himalang nakalaan. O Diyos ng mga himala, naniniwala po kami na wala kang imposible. Ang iyong salita ay makapangyarihan at ang iyong kamay ay kayang baguhin ang aming mga sitwasyon sa isang iglap. Tulungan mo kaming maniwala kahit hindi namin nakikita. Tulungan mo kaming magtiwala kahit tila tahimik ka, sapagkat alam naming sa bawat katahimikan, gumagalaw ka. Sa bawat paghihintay, may ginagawang mabuti ka para sa amin. Panginoon, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga pangangailangan. Alam mo ang laman ng aming puso, ang mga panalangin hindi namin mabigkas, at ang mga luha na bumabagsak sa katahimikan. Alam mo kung gaano kami nangangamba sa kinabukasan, kung gaano kami minsang natatakot sa kakulangan, at kung paano kami nananabik sa inyong pagkilos. Kaya ngayon, Ama, kami ay lumalapit na may buong pananampalataya. Idinadalangin po namin ang biyayang espiritual na magpapatatag sa aming pananampalataya, biyayang material para sa aming pang-araw-araw na pangangailangan, at biyayang emosyonal upang makayanan namin ang mga pagsubok. Pagpalain mo ang aming trabaho, negosyo, pag-aaral, at bawat gawaing aming pinagsisikapan. Bigyan mo kami ng karunungan at lakas upang magtagumpay. Ngunit higit sa lahat, bigyan mo kami ng pusong marunong magpasalamat kahit sa maliliit na bagay. O Diyos, hinihiling din namin ang himala. Ang mga bagay na ayon sa mundo ay imposible, ngunit sa iyo ay madali. Kung may sakit man sa aming katawan, ipagkaloob mo ang kagalingan. Kung may sugat sa aming puso, pagalingin mo ng inyong pag-ibig. Kung may mga problemang matagal nang bumabagabag sa amin, tulungan mo kaming maranasan ang iyong pagkilos. Ipakita mo sa amin, Panginoon, na ang iyong kapangyarihan ay hindi nalilimitahan ng oras, distansya o kalagayan. Panginoon, iparamdam mo sa amin na kahit minsan tila mabagal ang iyong sagot, ito ay laging tama sa panahon, sapagkat ikaw ang Diyos
na hindi nagmamadali, ngunit laging nasa tamang oras. Turuan mo kaming maghintay ng may tiwala. Turuan mo kaming magpahinga sa inyong mga kamay. Turuan mo kaming hindi mawala ng pag-asa, sapagkat habang kami ay humihinga, may pag-asang nagmumula sa iyo. At Panginoon, idinadalangin din po namin ang pagpapala. Naway dumaloy ito sa aming buhay, hindi lamang para sa aming sarili, kundi upang kami ay maging daluyan din ng pagpapala sa iba. Pagpalain mo ang aming pamilya, ang aming mga mahal sa buhay, ang aming mga kaibigan, at maging ang aming mga kaaway. Naway sa pamamagitan ng aming kabutihan, pagmamahal, at pagpapatawad, makita nila ang inyong kabutihan. O Diyos, alam naming ang tunay na pagpapala ay hindi lamang nasusukat sa yaman o tagumpay, kundi sa pagkakaroon ng kapayapaan, kaligayahan, at pag-ibig sa aming mga puso. Kaya't baguhin mo ang aming pananaw na ang bawat simpleng pagkain sa hapag, bawat tawanan ng pamilya, at bawat umagang may pag-asa ay tunay na pagpapala. Kung kami man ay dumaraan sa kakulangan, tulungan mo kaming magtiwala na ikaw ang aming tagapagtaguyod. Kung kami man ay nakakaranas ng kasaganaan, turuan mo kaming maging mapagpasalamat at mapagbigay. Naway matutunan naming ibahagi ang aming tinatamasa upang maging daluyan ng inyong biyaya sa iba. Panginoon, sa oras na ito, tinatanggap namin ang iyong mga biyaya, himala at pagpapala. Tinatanggap namin ang kalayaan mula sa takot, ang kagalingan sa aming mga karamdaman, at ang pag-asa sa aming mga puso. Sa bawat paghinga namin, hayaan mong maramdaman namin na ikaw ay laging kasama. Kung kami man ay napagod, yakapin mo kami. Kung kami man ay nagkamali, patawarin mo kami. Kung kami man ay nawalan ng pag-asa, buhayin mo muli ang apoy ng pananampalataya sa aming puso. Naway bawat araw ay maging paalala na ang iyong pag-ibig ay laging sapat at hindi kailanman nauubos. Tulungan mo kaming magmahal, magpatawad at magpatuloy sa kabutihan kahit mahirap at kapag kami ay nadapa. Panginoon, buhatin mo kami at patnubayan pabalik sa landas ng liwanag. Naway sa bawat sandali ng aming buhay, makita ng iba ang iyong kabutihan sa amin. Panginoon, hinihiling namin na sa aming paglalakbay, huwag mong hayaang mawala kami sa landas. Gabayan mo kami ng inyong Espiritu Santo. Bigyan mo kami ng karunungan sa paggawa ng desisyon, ng tapang sa pagsunod sa katotohanan, at ng kababaang loob sa pagtanggap ng iyong kalooban. At sa lahat ng ito, Ama, nais naming itaas sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat, sapagkat kung hindi dahil sa iyo, wala kaming magagawa. Kung hindi dahil sa iyong biyaya, hindi kami makakatayo. Kung hindi dahil sa iyong awa, kami ay mawawala. Kaya't ngayon, itinatangi namin ang inyong presensya sa bawat salita, sa bawat gawa, at sa bawat araw ng aming buhay. Naway ikaw lamang ang aming sambahin at paglingkuran. O Diyos ng biyaya, himala at pagpapala, salamat sa pag-ibig mong walang hanggan. Salamat sa mga sagot mong oo, hindi at maghintay. Salamat sa mga pagsubok na nagtuturo sa amin ng pagtitiwala at sa mga tagumpay na nagpapaalala sa amin ng iyong kabutihan. Ngayong gabi o araw, Panginoon, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat, ang aming mga plano, pangarap, takot at pagdududa. Linisin mo ang aming puso at punuin mo ito ng kapayapaan na nagmumula lamang sa iyo. At sa huling bahagi ng panalangin ito, aming Ama, buong puso naming sinasambit. Panginoon,
Ikaw ang aming sandigan. Ikaw ang aming tagapagpagaling. Ikaw ang aming tagapagbigay biyaya. At ikaw ang aming Diyos ng walang hanggang pagpapala. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Mang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyong banal na harapan, kami ay lumalapit ngayong oras na ito. May pusong mapagpakumbaba at puno ng pananampalataya. Ikaw ang Diyos ng himala, ang Diyos ng kagalingan, at ang Diyos ng walang hanggang kabutihan. Walang imposible sa iyo, Panginoon, at sa iyong mga kamay, ang lahat ng bagay ay nagiging posible. O Diyos, sa sandaling ito, narito kami sa iyong paanan. Dala ang aming mga sakit, pangamba at pagod. Ikaw lamang ang aming takbuhan sapagkat sa iyo namin natatagpuan ang pag-asa at kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Panginoon, kami ay humihiling ng agarang himala, hindi dahil sa aming sariling kakayahan o kabutihan, kundi dahil alam naming ikaw ay mahabagin at tapat. Alam mo ang aming pinagdadaanan, ang bawat kirot ng katawan, ang bawat luha ng kalungkutan, at ang bawat sigaw ng puso na walang nakaririnig. Ngunit alam naming sa iyo, walang lihim. Sa iyo lahat ay malinaw. Sa iyo lahat ng sugat ay may lunas. Hipuin mo kami, Panginoon. Ipadama mo ang iyong presensya sa aming katawan, sa bawat selula ng aming laman, sa bawat pintig ng aming puso, naway dumaloy ang iyong banal na kapangyarihan. Kung saan may sakit, doon mo ilapat ang iyong kamay. Kung saan may takot, doon mo ibuhos ang iyong kapayapaan. Kung saan may pagod, doon mo ipadama ang iyong kalinga. O Diyos, ikaw ang aming dakilang manggagamot. Walang karamdaman na hindi mo kayang pagalingin. Sa iyong salita, ang bulag ay nakakakita, ang pilay ay nakalalakad, ang mga may ketong ay gumagaling, at ang mga patay ay nabubuhay. Kaya't sa iyong pangalan, O Jesus, inaangkin namin ang aming kagalingan, ngayon at magpakailanman. Patawarin mo kami, Panginoon, kung minsan ay nagkukulang kami sa pananampalataya. Patawarin mo kami kung kami ay nagduda sa iyong kakayahan. Linisin mo kami mula sa mga kasalanang nagpapahina sa aming diwa. Hugasan mo kami ng iyong banal na dugo upang kami ay maging karapat-dapat sa biyayang inaasam namin. Ama, kung kalooban mo, naway maranasan namin ang iyong agarang himala ngayon. Hinihingi namin, hindi lamang para sa aming sarili, kundi para rin sa mga taong aming minamahal na may karamdaman. Pagalingin mo sila, O Diyos, sa anumang sakit na bumabagabag sa kanila. Bigyan mo sila ng bagong lakas, ng bagong pag-asa, at ng pananalig na ang lahat ng ito ay lilipas. At habang kami ay naghihintay sa iyong pagkilos, turuan mo kaming maging matiyaga. Turuan mo kaming magtiwala kahit hindi namin nakikita ang sagot. Turuan mo kaming manampalataya kahit tila walang pag-asa, sapagkat alam naming ikaw ay Diyos na hindi kailanman nagkukulang. Ikaw ay tapat noon, ngayon, at magpakailanman. Panginoon, ibinibigay namin sa iyo ang aming buong sarili, ang aming katawan, isipan at kaluluwa. Baguhin mo kami, pagalingin mo kami, at palitan mo ng kagalakan ang aming kalungkutan. Palitan mo ng kapayapaan ang aming pangamba, at palitan mo ng lakas ang aming panghihina. Kung kami man ay may mga pasaning mabigat, naway tulungan mo kaming iwanan ito sa iyong paanan. Ikaw ang aming kakampi, Panginoon. Ikaw ang aming kanlungan sa oras ng unos, ang aming tagapagtanggol sa oras ng panganib, at ang aming tagapagligtas
sa oras ng kawalan. At ngayon, O Diyos, kami ay humihiling hindi lamang ng kagalingan, kundi ng masaganang biyaya na magmumula sa iyo. Buksan mo ang kalangitan at ibuhos mo sa amin ang mga pagpapalang walang sukat. Punuin mo ang aming tahanan ng kagalakan, ang aming mga puso ng pag-ibig, at ang aming mga kamay ng mga biyayang maibabahagi sa iba. Pagpalain mo ang aming kabuhayan, ang aming mga trabaho, at ang aming mga pangarap. Gabayan mo kami sa mga desisyong aming gagawin at ilayo mo kami sa mga tukso at maling landas. Kung may mga pintuang matagal nang sarado, ikaw nawa ang magbukas nito. Kung may mga oportunidad na aming inaasam, ikaw nawa ang magdala nito sa aming landas. Panginoon, pagpalain mo rin ang aming pamilya. Bigyan mo sila ng mabuting kalusugan at ligtas na buhay. Naway ang bawat tahanan ay maging pugad ng pag-ibig, hindi ng alitan o puot. Turuan mo kaming magpatawad sa isa't isa upang sa aming pagkakaisa ay dumaloy ang iyong pagpapala. At Panginoon, sa gitna ng aming mga pagsubok, huwag mo kaming hayaang mawalan ng pag-asa. Ipaalala mo sa amin na ang bawat luha ay may dahilan at ang bawat sakit ay may hangganan. Na sa likod ng bawat bagyo, may araw kang ipinangakong sisikat muli. Na sa bawat gabi ng kalungkutan, may umagang puno ng biyayang darating. Diyos na mapagmahal, turuan mo kaming magpasalamat kahit sa maliliit na bagay. Kahit sa aming mga paghihirap, naway makita namin ang mga aral at biyayang nakatago. Tulungan mo kaming manatiling matatag sa pananampalataya, sapagkat alam naming sa bawat pagsubok, ikaw ay nariyan. Tahimik, ngunit tapat na kumikilos. Panginoon, salamat sa iyong kabutihan. Salamat sa bawat araw na kami ay nagigising. Salamat sa bawat hiningang aming nalalasap. Salamat sa mga taong patuloy mong ginagamit upang kami ay palakasin. At higit sa lahat, salamat sa iyong pag-ibig na walang hanggan. O Diyos, sa mga oras ng pagkalito, ikaw ang aming kaliwanagan. Sa oras ng panghihina, ikaw ang aming lakas. Sa oras ng pagkalungkot, ikaw ang aming aliw. Sa oras ng pagkalito, ikaw ang aming karunungan. At sa oras ng kawalan, ikaw ang aming kasapatan. Ama, kung mayroon kaming mga takot tungkol sa kinabukasan, palitan mo ito ng kapanatagan. Kung kami ay naguguluhan, bigyan mo kami ng kaliwanagan. Kung kami ay nag-iisa, ipadama mo ang iyong yakap na nagbibigay pag-asa. At ngayon, Panginoon, sa iyong banal na pangalan, inaangkin namin ang himala ng kagalingan. Ang bawat selula ng aming katawan ay sumasa ilalim sa iyong kapangyarihan. Ang bawat sugat ay maghihilom. Ang bawat karamdaman ay mawawala. Ang bawat takot ay mapapalitan ng pananampalataya. Ang bawat kahinaan ay magiging lakas. Sa pangalan ni Jesus, kami ay pinagaling, kami ay pinagpala, at kami ay pinuno ng biyaya. Walang kapangyarihan ang sakit o kasamaan laban sa iyong mga anak. Sapagkat ang iyong dugo, Panginoon, ang aming kalasag at kaligtasan. Salamat o Diyos, sapagkat kahit hindi pa namin nakikita, alam naming kumikilos ka na. Salamat sa kagalingang paparating, sa himalang darating, at sa biyayang walang humpay. Salamat sa bagong sigla na bumabalot ngayon sa aming puso. Salamat sa kapayapaang dumarating habang kami ay nananalangin. Panginoon, sa bawat araw na lilipas, naway magpatuloy kaming mabuhay na may pananampalataya, na kahit sa gitna ng unos, mananatili kaming matatag sa paniniwala na ikaw ay mabuti
At kapag dumating na ang oras ng aming tagumpay, naway hindi namin kalimutan na ang lahat ng yon ay galing sa iyo. O Diyos, salamat sa pagkakataong ito upang makausap ka. Salamat sa katahimikang nagbibigay kapanatagan. Salamat sa pag-asang muli mong binuhay sa aming puso. At salamat dahil sa iyong presensya, nararanasan namin ang kagalingan at himala ngayon pa lamang. Ama, sa pagtatapos ng panalangin ito, itinataas namin ang aming buong buhay sa iyo. Ikaw ang aming gabay, ikaw ang aming lakas, ikaw ang aming kagalingan, at ikaw ang aming tagapagbigay ng walang hanggang biyaya. Sa iyo, O Diyos, ang lahat ng papuri at pagsamba. Ikaw ang simula at wakas ng lahat ng bagay. At sa iyo rin namin isinusuko ang lahat ng aming pangarap, sapagkat alam naming sa iyong mga kamay, ang lahat ay magiging posible at maganda. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo, na siyang aming tagapagligtas at manggagamot, kami ay nananalangin, naniniwala, at nagpapasalamat. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. O Diyos, salamat sa pamilya na iyong ipinagkaloob, mga taong naging sandigan ko sa hirap at ginhawa. Salamat sa aking mga magulang na nagmahal, nagtiis, at nag-alay ng buhay para sa aming kapakanan. Salamat sa aking mga kapatid, anak, at kamag-anak na nagbibigay inspirasyon, tawa, at lakas ng loob. Salamat sa mga kaibigan na parang mga biyayang ipinadala mo upang maging katuwang sa paglalakbay ng buhay. Sa bawat ngiti, bawat yakap, at bawat malasakit nila, nakikita ko ang anyo ng iyong pag-ibig. Salamat din, Panginoon, sa mga taong minsang nakasakit o nagdulot ng pagsubok. Ngayon ay nauunawaan ko na sila rin ay bahagi ng iyong plano upang ako ay lumago. Sa kanila, natutunan kong magpatawad. Sa mga sugat na aking naranasan, natutunan kong umasa sa iyo. Sa bawat luha na aking pinawisan, natutunan kong mas kilalanin ka at magtiwala sa iyong kabutihan. Tunay ngang ang bawat karanasan, mabuti man o masakit, ay may dalang aral na nagpalalim ng aking pananampalataya. Salamat, Ama, sa lahat ng biyayang material at espiritual. Salamat sa tahanang nagbibigay ng proteksyon at kapahingahan, sa pagkain sa hapag na nagbibigay lakas, sa damit na nagbibigay kaginhawahan, at sa trabaho o hanapbuhay na nagbibigay ng kabuhayan. Salamat din sa mga biyayang hindi nakikita, ang kapayapaan ng isip, katahimikan ng puso, kalusugan ng katawan, at kalinisan ng loob. Salamat dahil sa gitna ng lahat ng ito, natututo akong makontento sapagkat alam kong ikaw ang tunay na pinagmumulan ng lahat ng kabutihan. Panginoon, salamat sa mga panahong ako ay nanghina, ngunit pinatatag mo. Sa mga oras na ako ay naligaw, ikaw ang liwanag na gumabay. Sa mga sandaling ako ay nalungkot, ikaw ang umaliw at nagpatahan ng aking mga luha. Salamat dahil kailanman ay hindi mo ako pinabayaan. Sa gitna ng aking mga pagkakamali, pinatawad mo ako. Sa aking mga kabiguan, binigyan mo ako ng panibagong pagkakataon. Sa kabila ng aking mga pagkukulang, patuloy mo akong minahal ng walang kondisyon. O Diyos, salamat sa mga panahong tila walang kasagutan ng aking mga dasal. Sa mga sandaling tahimik ka, tinuturuan mo pala akong magtiwala. Sa mga oras ng paghihintay, hinuhubog mo pala ang aking puso upang maging mas matatag. Salamat dahil kahit minsan ay hindi ko nauunawaan ang mga pangyayari. Lagi mo akong pinatitibay sa pananampalataya. Ang bawat hindi pa o hindi ngayon ay may kasamang aral ng pagtitiis at pagtitiwala sa iyong panahon. Panginoon, salamat sa mga tagumpay, maliit man o malaki,
sa mga natupad kong pangarap, sa mga biyayang dumating, sa mga bagay na minsang ipinagdasal ko at ngayoy tinatamasa ko. Lahat ng ito ay bunga ng iyong kabutihan. Ngunit higit sa lahat, salamat sa mga kabiguan, sapagkat doon ko natutunang hindi sa sarili kong kakayahan ako dapat umasa, kundi sa iyo lamang. Sa bawat pagsubok na dumating, nakikita ko kung gaano ka kadakila at kung gaano katapat sa iyong mga pangako. Salamat din, Panginoon, sa pagkakataon na makapaglingkod. Salamat sa bawat pagkakataong nagagamit ko ang aking mga talento at kakayahan para sa kabutihan ng iba. Salamat sa mga taong natutulungan ko at sa mga taong tumutulong din sa akin. Sa bawat kabutihang nagagawa ko, alam kong ikaw ang nagbibigay inspirasyon at lakas. Salamat sa mga pagkakataong nagiging instrumento ako ng iyong pag-ibig, kahit sa pinakamaliit na paraan. Ama, salamat sa kapayapaang hatid ng iyong presensya. Sa gitna ng kaguluhan ng mundo, ikaw ang aking kublihan. Sa oras ng takot, ikaw ang aking kapanatagan. Sa gitna ng unos, ikaw ang aking matibay na sandigan. Maraming beses na ako ay nayanig ng mga problema, ngunit kailanman ay hindi mo ako iniwan. Salamat dahil ang iyong mga salita sa banal na kasulatan ay naging tanglaw sa aking daan at lakas sa aking kaluluwa. Panginoon, salamat sa pag-ibig mong walang hanggan. Salamat sa iyong anak na si Jesus na nag-alay ng kanyang buhay upang kami ay tubusin sa kasalanan. Walang kasing dakilang pag-ibig ang handang mamatay para sa mga makasalanan. Sa kanyang krus, nakita ko ang lalim ng iyong habag. Sa kanyang pagkabuhay, nakita ko ang pag-asa ng kaligtasan. Salamat dahil sa kanya, ako ay may bagong buhay, bagong simula, at bagong layunin. Salamat din sa banal na Espiritu na patuloy na gumagabay sa akin araw-araw. Sa kanya ko naririnig ang iyong tinig at sa kanya ko nararamdaman ang iyong presensya. Sa tuwing ako ay nagdadalawang isip o nadadala ng tukso, ang Espiritu mo ang nagbibigay linaw at lakas. Salamat dahil sa pamamagitan niya, ako ay natuturuan na maging mapagpakumbaba, mapagpatawad at mapagmahal. O Diyos, salamat sa mga pangarap at layuning itinanim mo sa aking puso. Salamat sa mga pangakong patuloy mong tinutupad sa tamang oras. Salamat sa mga pagkilos mong hindi ko man laging nakikita, ngunit laging nararamdaman. Turuan mo akong patuloy na magtiwala sa proseso at huwag mawalan ng pag-asa kahit tila mabagal ang pagdating ng kasagutan. Sapagkat alam kong ang lahat ng bagay ay may dahilan at lahat ay para sa ikabubuti ko. Panginoon, salamat sa mga taong ginagamit mo upang ako ay lumago. Sa mga guro, pinuno, kasamahan, at mga di kilalang tao na nakapagbigay ng inspirasyon. Salamat sa mga simpleng ngiti, mabuting salita, o tulong na nagbigay liwanag sa aking araw. Sa bawat mabuting gawa ng iba, nakikita ko ang kabutihan mo na patuloy na kumikilos sa mundo. O Ama, salamat sa mga panahon ng katahimikan kung saan ako'y nag-iisa, sapagkat doon ko mas naririnig ang iyong tinig. Sa mga gabing ako'y umiiyak, naroon ka upang yakapin ako ng iyong pagmamahal. Sa mga panahong ako ay nanghihina, binubuhusan mo ako ng pag-asa. Sa bawat pagbangon mula sa pagkadapa, naroon ka upang patuloy akong itayo. Salamat dahil sa iyo, natutunan kong huwag sumuko. Natutunan kong kahit anong mangyari, ang iyong biyaya ay sapat. Panginoon, salamat sa mga panibagong pagkakataon, sa bawat umagang puno ng pag-asa, sa bawat pagkakataong makapagbagong buhay, at sa bawat araw na maaari kong itama ang mga pagkakamali ng kahapon.
Salamat sa pagdidisiplina mo na nagtuturo ng kababaang loob at sa pagpapatawad mo na laging handang tanggapin ako kahit paulit-ulit akong nagkukulang. Sa lahat ng ito, Panginoon, nauunawaan kong ang buhay ko ay hindi tungkol sa kung anong meron ako, kundi kung gaano kita nakikilala at napupurihan. Kaya't salamat, O Diyos, sa bawat sandali ng aking buhay, sa nakaraan, sa kasalukuyan, at sa mga darating pa. Ang lahat ng ito ay biyaya at ako ay walang karapatang magmayabang. Lahat ay galing sa iyo at lahat ay babalik sa iyo. Sa pagtatapos ng panalangin ito, Panginoon, pinipili namin na ialay sa iyo ang unang bahagi ng aming araw. Pinipili namin na unahin ka bago ang lahat, bago ang trabaho, bago ang problema, bago ang balita, bago ang anumang abala, sapagkat ikaw ang aming Diyos na hindi kailanman nagkukulang. Sabi mo, Panginoon, sa Mark 14 talata 38, watch and pray so that you will not fall into temptation. The spirit is willing but the flesh is weak. Kaya heto po kami, Lord, gisingin mo ang aming espiritu, palakasin mo kami sa panalangin. Huwag mo kaming hayaang mamuhay ng tamad sa aming spiritual life. Huwag mo kaming hayaang maging kampante at prayerless dahil doon kami nagiging mahina at vulnerable sa gawa ng kaaway. Ama, turuan mo kaming maging alert sa spiritual battle araw-araw. Nakikita mo ang mga laban na hindi namin nakikita. Nakikita mo ang mga plano ng kaaway laban sa amin. Kaya't sa umagang ito, we stand under your protection. We plead the powerful blood of Jesus Christ over us. Palibutan mo kami ng iyong mga anghel. Ikaw ang maging kalasag at sandigan namin. Panginoon, inaamin namin na kami ay tao lamang. Minsan akala namin kaya namin lahat. Minsan sobrang tiwala kami sa sarili namin. Pero sabi sa 1 Corinthians 10 talata 12, let the one who thinks he stands take heed lest he fall. Kaya Lord, we humble ourselves before you. Hindi kami magmamataas. Hindi kami magyayabang. Lahat ng meron kami ay biyaya mo. Lahat ng lakas namin ay galing sa iyo. Lahat ng tagumpay namin ay dahil ikaw ang kasama namin. At kung may mga kapatid kaming nahihirapan ngayon, nakikipaglaban sa problema, may mga sugat sa puso, may mga pangamba, Panginoon, tulungan mo sila. Tulungan mo kaming huwag humusga, sapagkat wala ni isa man sa amin ang exempted sa pagsubok. Ang pinakamabait na tao, may tinatagong luha. Ang pinakamatatag na Kristiyano, may laban na hindi namin alam. Kaya Lord, give us a compassionate heart, a heart that loves, a heart that prays, a heart that lifts up others instead of judging them. At sa umagang ito, Panginoon, pinanghahawakan namin ang iyong pangako. Deuteronomy 31 talata 8. The Lord Himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid. Do not be discouraged. Salamat, Lord. Hindi mo kami iiwan. Hindi mo kami pababayaan. Kasama ka namin. Today, tomorrow, and all the days of our lives. Kapag kami po ay natatakot, Lord, remind us. Ikaw ang kasama namin. Kapag kami ay nahihiya at nagsisisi sa aming kasalanan, remind us. Ikaw ay nagpapatawad at muling tumatanggap. Kapag kami ay nakakaramdam na hindi kami enough, salamat Lord dahil Ikaw ang strength namin. Ikaw ang nagko-complete sa amin. We cannot outlive your mercy. We cannot outrun your love. Your promises remain forever. Kahit nagkakamali kami,
Kahit may pinagdadaanan kami, kahit minsan nakakalimot kami, Lord Jesus, ayaw naming mabuhay sa worry. Ayaw naming laging kinakain ng takot. Ayaw naming lagi kaming pagod mentally at emotionally. Because you said, "Come to me, all who are weary and heavy laden, and I will give you rest." Matthew 11:28. So today we come to you, Lord. Open our eyes to see your protection. Open our hearts to feel your loving presence. Open our minds to trust your direction. When we feel weak, remind us that your strength is made perfect in our weakness. Kapag napapagod kami, ikaw ang magbibigay ng panibagong sigla. Lord, maraming tao ang nag-aalala sa health nila. Marami ang natatakot if they will see their future. Marami ang nalulungkot dahil single pa rin. Maraming mag-asawa ang nagtataka kung kaya pa ba nilang magstay strong. Maraming pamilya ang hirap sa pera. But today, Lord, we choose to believe you are Jehovah Jireh, our provider. You are Jehovah Rapha, our healer. You are Jehovah Shalom, our peace. Whatever we need, your presence is our answer. Panginoon, salamat po sa pag-ibig mo. Isang pag-ibig na walang sino man o anumang bagay ang kayang humadlang. Ayon sa iyong salita sa Roma, 8:38 hanggang 39. Walang kamatayan o buhay, walang anghel o demonyo, walang takot ngayon o pag-aalala sa bukas, walang kapangyarihan sa lupa o sa impyerno, at wala kahit anong nilalang ang makakapaghiwalay sa amin sa pag-ibig ng Diyos na nasa pamamagitan ni Kristo Jesus. Panginoon, kailangan po namin ang pag-ibig mong yun ngayon. Punuin mo kami ng iyong pagmamahal. Punasan mo ang luha namin. Hawakan mo ang aming mga puso at pag-isipan. Ama, sa oras na ito, lumalapit kami sa iyong trono. Hinihiling namin ang banal mong proteksyon sa bawat nakikinig. Ingatan mo ang kanilang tahanan, ang kanilang pamilya, ang kanilang trabaho, ang kanilang pinagkakakitaan, at ang kanilang isip at damdamin. Panginoong Hesus, ipaglaban mo po ang aming mga laban ngayong araw, mga nakikita at hindi nakikita. Wasakin mo ang bawat tanikala. Gibain mo ang bawat kuta ng kaaway. Alisin mo ang espiritu ng pagkabalisa. Alisin mo ang espiritu ng takot. Alisin mo ang espiritu ng kawalan ng pag-asa, sapagkat kung sino ang pinalaya ng anak, tunay na malaya. Kaya ngayon, buong pananampalataya naming idinedeklara, walang sandatang ginawa laban sa amin ang magtatagumpay. Walang sandatang ginawa laban sa aming pamilya ang magtatagumpay. Walang sandatang ginawa laban sa aming kinabukasan ang magtatagumpay. Walang sandatang ginawa laban sa aming tawag at layunin sa buhay ang magtatagumpay. Panginoon, Ikaw ang higit sa anumang takot. Ikaw ang mas makapangyarihan kaysa anumang sakit. Ikaw ang mas mataas sa anumang suliranin. Ikaw ang higit sa anumang pag-atake ng kaaway. Ngayong umaga, iniluluklok ka namin sa trono ng aming buhay. Ikaw ang maupo sa trono ng aming puso. Ikaw ang maging hari ng aming araw. Ikaw ang manguna sa bawat gagawin namin. Panginoon, bigyan mo kami ng karunungan. Bigyan mo kami ng malinaw na pag-unawa. Ilayo mo kami sa tukso. Gawing gising at aktibo ang aming espiritu. Hayaan mong ang iyong salita ang maging ilaw ng aming landas. Banal na Espiritu, puspusin mo kami ngayon. Punuin mo ang aming isip ng katotohanan. Punuin mo ang aming puso ng kapayapaan. Punuin mo ang aming kaluluwa ng kagalakan. Maraming salamat, Panginoon, dahil hindi mo kami sinusukuan. Salamat
dahil araw-araw ay sariwa ang iyong habag. Salamat dahil pinili mo kaming maging mga anak mo. Salamat dahil mahal mo kami, higit pa sa kaya naming maunawaan. At ngayon, pinipili naming magtiwala sa iyo. Pinipili naming umasa sa iyo. Pinipili naming lumakad ayon sa pananampalataya at hindi sa nakikita ng aming mga mata. Mabigyang luwalhati ka sa aming trabaho. Mabigyang luwalhati ka sa aming tahanan. Mabigyang luwalhati ka sa aming mga desisyon. Mabigyang luwalhati ka sa bawat hakbang namin ngayong araw. Isinusuko namin ang araw na ito sa iyo. Mauna ka sa amin, saan man kami magpunta. Lingkuran mo kami ng iyong kapayapaan. Ipadala mo ang iyong mga anghel upang kami bantayan. Hayaan mong ang iyong pag-ibig ang magbigay lakas sa amin. At ang iyong kapangyarihan ang maging sandigan namin. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Panginoon, kapag dumaraan ako sa mga unos ng buhay, yakapin mo ako ng iyong walang hanggang pag-ibig. Pahintulutan mong madama ko ang iyong presensya, ang kapayapaang nagbibigay ng kapanatagan sa puso. Katulad ni Joshua na nagkaroon ng lakas ng loob upang pangunahan ang iyong bayan, ibigay mo rin sa akin ang tapang na yon upang harapin ang bawat laban sa aking buhay. Bigyan mo rin ako ng karunungan ni Daniel na nanatiling tapat sa iyo kahit napapaligiran siya ng tukso at panganib. Naway matutunan kong manindigan sa aking pananampalataya kahit sa gitna ng takot o pagdududa. Tulungan mo akong magtiwala sa plano mo kahit hindi ko pa nakikita ang kabuuan ng daan sa aking harapan. Aking Ama, hinihiling ko rin ang iyong biyaya at pabor. Ang pabor na nagdala kay Joseph mula sa kulungan patungo sa palasyo. Tulad niya, baguhin mo rin ang bawat pagsubok ko tungo sa tagumpay. Ang mga panahon ng pagdurusa ay gawin mong mga hakbang patungo sa katuparan ng iyong plano sa aking buhay. O Diyos, maging kanlungan at tagapagtanggol mo ako at ang aking pamilya. Ipalibot mo sa amin ang iyong banal na presensya gaya ng pader ng apoy na walang kasamaan ang makakatawid. Huwag mong hayaang ang plano ng kaaway ay magtagumpay laban sa amin. Ipinapahayag ko na kami ay napapailalim sa banal na dugo ni Jesus at dahil dito, walang kapangyarihan ang kadiliman sa aming buhay. Ama, ibuhos mo sa amin ang kapangyarihan ng pagkabuhay na maguli ni Jesus, ang kapangyarihang nagbibigay buhay sa bawat bahagi ng aming pagkatao. Anumang aspeto ng aming buhay na tila patay o sirang-sira na, buhayin mong muli. Hipuin mo ang aming espiritu, O Diyos, at punuin ito ng bagong sigla, bagong pag-asa, at bagong pananampalataya. Panginoon, hipuin mo rin ang aming mga relasyon. Ibalik mo ang pagkakaunawaan sa aming pamilya, kaibigan, at mga mahal sa buhay. Kung may mga sugat na iniwan ng nakaraan, pagalingin mo ito. Naway ang aming tahanan ay maging lugar ng kapayapaan, pag-ibig, at presensya mo. Turuan mo akong patawarin ang mga nakasakit sa akin, gaya ng pagpapatawad mo sa akin. At kung ako man ang nakasakit, tulungan mo akong maging mapagpakumbaba upang humingi ng tawad. Naway ang bawat salita ko ay maging daluyan ng biyaya at hindi ng pagkawasak. Aking Ama, patawarin mo rin ako sa lahat ng aking pagkukulang. Sa mga pagkakataong napalayo ako sa iyo, dahil sa kahinaan, pagkalimot o pagsuway, linisin mo ako at ibalik sa tamang landas. Huwag mong hayaang ang kasalanan ay maging hadlang sa ugnayan natin. Linisin mo ang aking puso, O Diyos, at baguhin mo ako mula sa loob. Panginoon, alam kong may kaaway na gustong nakawin ang aking kagalakan, sirain ang aking kapayapaan, at pahinain ang aking pananampalataya.
pero naninindigan ako sa katotohanan ng iyong salita. Wala siyang kapangyarihan laban sa akin, sapagkat ako ay tinubos at tinatakan ng iyong dugo at pag-aari mo ako, Panginoon. Sa bawat araw, itinatakda ko na ang aking tahanan ay saklaw ng iyong proteksyon. Hayaang ang iyong espiritu ay manahan sa aming pamilya, maghari ng kapayapaan, kasiyahan at pagkakaisa. Tulad ng sinabi mo sa Salmo, anghel ng Panginoon ay nagbabantay sa mga may takot sa Kanya at inililigtas niya sila. Pinanghahawakan ko ang pangakong ito, Panginoon. Alam kong hindi ako kailanman nag-iisa. Kapag ako ay natatakot, paalalahanan mo akong ang iyong mga hukbo ng langit ay nakapaligid sa akin. At gaya ng sinabi sa Isaias 50:17, walang sandata na inihanda laban sa iyo ang magtatagumpay. Kaya sa pangalan ni Jesus, binabasag ko ang bawat plano ng kaaway laban sa akin at sa aking pamilya. Lahat ng armas na inilaan upang saktan kami ay walang bisa, sapagkat kami ay nakatago sa iyong presensya. Salamat, O Diyos, sa iyong pagtatanggol. Ikaw ang makapangyarihang Diyos, ang Leon ng Huda, ang dakilang El Shaddai, ang Diyos na laging naroroon. Hindi ka napapagod at hindi ka natutulog. Patuloy mong binabantayan ang iyong mga anak sa bawat oras, sa bawat sandali. Salamat, Ama, dahil binigyan mo kami ng kapangyarihan laban sa gawa ng kaaway, gaya ng sabi sa Lucas 10:19, upang yapakan ang mga ahas sa talakdan at madaig ang lahat ng puwersa ng kadiliman. Kaya't idinideklara ko ngayon na walang makapipinsala sa amin, dahil ikaw ang aming depensa at tagapaglaban. Banal na Espiritu, hinihiling ko na palapitin mo ako kay Jesus araw-araw. Tulungan mo akong umiwas sa mga tukso ng mundong ito at ituon ang aking puso sa mga bagay na may kahalagahan sa langit. Turuan mo akong magmahal tulad ni Jesus, magpatawad tulad niya, at magtiwala ng buo sa Kanya. Panginoon, alisin mo ang anumang bagay na humihila sa akin palayo sa iyo. Palitan mo ang aking takot ng pananampalatayang hindi matitinag, ang aking kalungkutan ng walang hanggang kagalakan, at ang aking pagkabalisa ng kapayapaang tanging ikaw lang ang makapagbibigay. Hipuin mo ako, Panginoon. Patahimikin mo ang bagyo sa loob ko. Pawiin mo ang pag-aalala at ibalik ang kapayapaan sa aking isipan. Sa bawat paghinga ko, naway madama ko ang presensya mo. Ngayon, sa pangalan ni Jesus, binabasag ko ang lahat ng tanikala ng takot, pagdududa at pangamba sa aking buhay. Iniaalay ko sa iyo ang aking puso, Panginoon. Maging hari ka ng aking isipan, aking puso, at aking mga gawain. Naway ang bawat kilos ko ay magbigay luwalhati sa iyong pangalan. Ama, nagtitiwala ako sa iyong perpektong kalooban. Kahit hindi ko nakikita ang buong larawan, alam kong gumagawa ka sa likod ng lahat ng bagay. Binabago mo ang mga sitwasyon para sa aking kabutihan. Ikaw ang dakilang I am, ang Diyos na walang hanggan, ang aking kanlungan, matibay na tore at tagapagligtas. Wala kang katulad, Panginoon. Sa iyo ako nagtitiwala dahil alam kong hawak mo ang aking kinabukasan. Kahit anong mangyari sa mundong ito, naninindigan ako sa katotohanan na ikaw ang aking depensa, aking tagapangalaga, at aking proteksyon. Ikaw ang nagbibigay ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan at ng pananampalataya sa gitna ng takot. Panginoon, inilalagay ko sa iyong mga kamay ang aking buhay, aking pamilya, aking kalusugan,
at lahat ng mahal ko. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. O Diyos, Ikaw ang aming sandigan. Sa kabila ng mga kaguluhan sa paligid, sa mga problema sa pamilya, sa trabaho, sa pera, sa kalusugan, patuloy po naming pinipili na kumapit sa inyo. Sapagkat alam namin na kapag Ikaw ang kasama, wala pong imposible. Panginoon, dalangin ko po na ang sino mang nakikinig ngayon sa panalangin ito ay iyong hipuin at patatagin. Kung mayroong nakakaranas ng lungkot, bigyan niyo po siya ng kasayahan. Kung mayroong nag-iisa, iparamdam ninyo po ang inyong yakap. Kung mayroong hindi makita ang daan, gabayan niyo po siya pabalik sa inyong ilaw. Panginoon, ipinagdarasal namin ang mga naghahanap ng trabaho, naway pagbuksan ninyo sila ng pintuan ng oportunidad. Bigyan niyo po sila ng lakas ng loob, karunungan, at tiyaga upang makahanap ng hanap buhay na hindi lamang para sa kanilang pangangailangan, kundi para rin sila'y maging pagpapala sa iba. Ipinagdarasal din po namin ang mga nagkakasakit. O Diyos na manggagamot, Ikaw po ang dakilang doktor. Hipuin niyo po ang bawat may sakit, mula sa simpleng karamdaman hanggang sa malalalang kondisyon. Naway maranasan nila ang kagalingan na tanging sa inyo lamang nagmumula. Panginoon, tinataas din po namin ang aming pamilya. Naway manatili ang pagmamahalan, pagkakaunawaan, at pagkakaisa sa bawat tahanan. Palitan niyo po ang galit ng kapayapaan, ang lungkot ng kagalakan, at ang panghihina ng kalakasan. Sa mga anak na nag-aaral, bigyan niyo po sila ng talino at sipag. Sa mga magulang na nagsasakripisyo, bigyan niyo po sila ng lakas at kasaganahan. At higit sa lahat, Panginoon, turuan niyo po kaming maging mapagkumbaba at mapagpasalamat sa lahat ng bagay, malaki man o maliit, sapagkat alam namin, lahat ng bagay ay galing sa inyo. Sa aming buhay, maraming bagay ang hindi namin nauunawaan. Maraming tanong ang bumabalot sa aming isipan, pero itinataas namin ang lahat ng ito sa inyo dahil alam naming may mas mataas kayong plano. Plano na hindi man namin makita ngayon, alam naming ito ay para sa aming ikabubuti. O Diyos, sa panibagong araw na ito, bigyan niyo po kami ng lakas upang harapin ang anumang pagsubok. Bigyan niyo po kami ng tapang upang labanan ng tukso. Bigyan niyo po kami ng karunungan upang gumawa ng tamang desisyon. At higit sa lahat, bigyan niyo po kami ng pusong marunong magmahal at magpatawad. Tulungan niyo po kaming maging ilaw sa aming kapwa, na sa bawat salita, kilos at gawa namin, makita nila si Kristo na buhay at kumikilos sa aming puso. Panginoon, hindi po namin alam ang bukas, hindi po namin hawak ang susunod na oras, minuto o segundo, pero hawak niyo po ang lahat, kaya't sa inyo namin ipinagkakatiwala ang aming kinabukasan. Kung kami man ay matatakot, paalalahanan niyo po kami na Ikaw ang aming pastol at hindi kami magkukulang. Kung kami man ay manghihina, ipadama niyo po ang inyong lakas. Kung kami man ay magkamali, turuan niyo po kaming bumangon muli at magtiwala sa inyong awa. Panginoon, sa oras na ito, nais din po naming ipanalangin ang lahat ng taong nagdadala ng bigat sa kanilang dibdib, mga sugatang puso, mga nawala ang mahal sa buhay, mga nawala ng direksyon, at mga nakakaranas ng kalungkutan na hindi maipaliwanag. Kayo lamang po ang makakaunawa sa lalim ng kanilang pagdurusa. Ipagkalob ninyo po sa kanila ang kapanatagan na lagpas sa lahat ng pangunawa at yakapin niyo po sila ng inyong walang hanggang pagmamahal. Idinadalangin din po namin ang aming bansa. Panginoon, itaas niyo po ang aming bayan. Pagpalain ang mga namumuno. Bigyan sila ng takot at paggalang sa inyo upang ang kanilang mga desisyon
ay maging makatarungan at makabubuti para sa lahat. Pawiin niyo po ang korupsyon, galit at pagkakahati-hati. Sa halip, itanim niyo po sa puso ng bawat Pilipino ang malasakit, pagkakaisa at tunay na pagmamahal sa kapwa. At Panginoon, turuan niyo rin po kaming maging mabuting katiwala ng lahat ng bagay na ipinagkaloob ninyo sa amin, ang aming oras, talento, kayamanan at kalusugan. Naway gamitin namin ang lahat ng ito para sa kaluwalhatian ng inyong pangalan at hindi lamang para sa aming sariling kapakanan. Kung kami man ay naliligaw ng landas, Panginoon, ipaalala niyo po sa amin na kailanman ay hindi ninyo kami iniiwan. Kahit sa mga oras na kami mahina, nalilito, at nakalilimot sa inyong mga salita, kayo pa rin ang aming liwanag at gabay. Tulungan niyo po kaming makabalik sa tamang daan at patuloy na manalig sa inyong walang hanggang pag-ibig. Huwag niyo po kaming hayaang mawala ng pag-asa, kundi turuan niyo kaming magtiwala sa inyong mas mataas na plano para sa aming buhay. Kung kami man ay makalimot sa inyo dahil sa bigat ng mga suliranin, dahil sa tukso, o dahil sa mga alalahanin ng mundong ito, tawagin niyo po kaming muli pabalik sa inyong presensya. Ipaalala niyo po sa amin na higit sa lahat ng bagay, kayo lamang ang aming tunay na yaman, aming pangarap, at aming kaligayahan. Sa inyo lamang matatagpuan ang kapayapaan na hindi maibibigay ng mundo. At sa pagtatapos ng bawat araw, naway masabi naming nagampanan namin ang inyong kalooban na kami ay nagmahal ng tapat at walang hinihinging kapalit, nagpatawad kahit masakit, at naglingkod sa aming kapwa ng may buong puso. Naway maging patotoo ang aming buhay ng inyong kabutihan, katapatan, at biyaya. Maraming salamat po, Ama, sa inyong wagas na pagmamahal. Salamat sa iyong anak na si Jesus na aming tagapagligtas at sa Espiritu Santo na patuloy na gumagabay, nagpapalakas at nagbibigay ng pag-asa at kapayapaan. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Sabi sa iyong salita sa unang John 1:7, kung tayo ay lumalakad sa liwanag, gaya niya na nasa liwanag, tayo ay may pakikisama sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus mula sa lahat ng kasalanan. Kaya Ama, linisin mo po kami. Linisin mo ang aming puso, aming isip at aming mga gawa. Hugasan mo kami sa pamamagitan ng dugo ang iyong anak na si Kristo. Panginoon, itinatalaga namin sa iyo ang aming buong araw. Mula sa aming pagbangon hanggang sa aming pag-idlip, ikaw ang aming gabay. Naway ang bawat salita na lalabas sa aming bibig ay magbigay buhay, hindi sakit. Naway ang bawat desisyon ay nakaayon sa iyong kalooban. Tulungan mo kami na maglakad sa daan ng katotohanan, sa halip na sumunod sa uso ng mundo na madalas humahatak sa kasalanan. Ama, sa panahon ngayon, napakadaling mahulog sa tukso. Maraming naglalakad sa sariling kagustuhan, sinusunod ang laman at hindi ang espiritu. Pero kami, bilang yung mga anak, ay humihiling ng lakas upang piliing lumakad sa katuwiran. Tulad ng sabi sa awit 119, 105, ang salita mo ay ilawan sa aming mga paa at liwanag sa aming landas. Gamitin mo po ang iyong salita bilang aming gabay upang hindi kami maligaw. Lord, alam naming hindi madali ang lumakad sa tamang daan. Minsan may luha, minsan may pagod, minsan may mga taong hindi makakaintindi sa amin. Ngunit alam naming may gantimpala sa bawat sakripisyong ginagawa namin para sa iyo. Sabi nga sa 2 Timoteo 3:2-12,
Kung tayo'y magtiis, tayo rin ay maghahari kasama niya. Kaya kahit mahirap, kahit minsan parang mag-isa kami sa laban, patuloy kaming maglalakad kasama mo, Panginoon. Ama, tinitingnan mo ang aming mga puso. Hindi ka tumitingin sa panlabas na anyo, kundi sa kung sino kami sa loob. Kaya hinihiling namin sa iyo ngayon, ayusin mo ang aming loob. Tanggalin mo ang mga takot, galit, inggit, at sama ng loob. Punuin mo kami ng pag-ibig, kapayapaan, at kababaang loob. Turuan mo kaming manahimik kapag kailangan at magsalita ng may karunungan kapag dapat. Panginoon, sa mundo ngayon na napakaraming boses, turuan mo kaming pakinggan ang tinig mo lamang. Ang tinig na nagsasabing, sumunod ka sa akin. Tulungan mo kaming maging kagaya ni Enoch na nakilala dahil lumakad siya kasama ang Diyos. Na bawat araw ay pakikisama, bawat desisyon ay pagsunod, at bawat kilos ay bunga ng pagmamahal sa iyo. Lord, kung minsan nakakalimutan naming ikaw dapat ang nangunguna, madalas gusto naming kontrolin ang lahat, ang aming plano, karera, relasyon, at kinabukasan. Ngunit ngayon, sinasabi namin ng buong puso, ikaw ang manguna, Panginoon. Ikaw ang aming captain. Ikaw ang aming shepherd. Kami ay susunod lamang dahil alam naming kapag ikaw ang nangunguna, hindi kami maliligaw. Ama, ngayon po ay dinadalangin namin ang aming mga tahanan. Idekara namin ang iyong mga pagpapala sa aming mga pamilya. Ipinapahayag namin na ang aming bahay ay puno ng iyong presensya. Walang puwang ang takot, galit o alitan. Tanging pag-ibig, pagkakaisa at kapayapaan ni Kristo ang mamamayani. Panginoon, protektahan mo po ang bawat miyembro ng aming pamilya. Iligtas mo kami sa anumang sakit, panganib o aksidente. Palibutan mo kami ng iyong mga anghel upang kami ay bantayan. Sa aming mga trabaho, Lord, ikaw ang aming tagumpay. Hindi kami nagtitiwala sa aming sariling galing o koneksyon, kundi sa iyong kabutihan at biyaya. Buksan mo ang mga pintuan ng oportunidad na ayon sa iyong plano. At kung may mga pintuan kang isasara, tulungan mo kaming magtiwala na iyon ay para sa aming kabutihan. Ama, para sa mga dumaraan sa pagsubok, para sa mga pagod, nalilito o nawawalan ng pag-asa, hinihiling ko ang iyong paghipo. Hipuin mo ang kanilang puso, Panginoon. Ipaalala mo sa kanila na hindi mo sila pinapabayaan. Ang iyong mga mata ay laging nakatingin sa kanila at ang iyong kamay ay laging nakaunat upang tulungan sila. Tulungan mo rin kaming maging liwanag sa iba. Sa halip na hatakin kami ng mundo, gamitin mo kami para mahatak namin ang iba palapit sa iyo. Naway makita sa aming mga buhay ang kabutihan, katapatan at biyaya mo. Tulungan mo kaming lumakad sa pag-ibig gaya ng pag-ibig mo sa amin. Isang pag-ibig na mapagpatawad, mapagpakumbaba at walang kondisyon. Panginoon, sa mga oras na kami ay natutuksong lumihis, paalalahanan mo kami ng iyong salita. Sa Deuteronomio 5, talata 33, lumakad kayo sa lahat ng daan na iniutos ng Panginoon upang kayo ay mabuhay at mapabuti at humaba ang inyong mga araw sa lupain. Naway iyon ang maging gabay ng aming puso araw-araw. At kung dumating man ang mga panahon ng dilim, kapag hindi malinaw ang direksyon, kapag tila wala kang sagot sa aming mga panalangin, palakasin mo ang aming pananampalataya. Turuan mo kaming lumakad sa pananampalataya, hindi sa paningin,
Dahil alam namin kahit hindi namin makita, ikaw ay kumikilos. Lord Jesus, tulungan mo kaming tanggihan ang mga bagay ng mundo. Tulungan mo kaming huwag maengganyo sa pansamantalang saya, kundi hanapin ang tunay na kaligayahan sa iyong presensya. Sabi mo sa iyong salita sa Roma, 13 talata, 12 hanggang 14. Ang gabi ay malapit nang lumipas, ang araw ay malapit na. Kaya't itapon na natin ang mga gawa ng kadiliman at isuot ang baluti ng liwanag. Panginoon, isuot namin araw-araw si Kristo, ang aming kalasaglaban sa kasalanan at tukso. Ama, salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig. Kahit alam mo ang aming mga kahinaan, patuloy mo kaming minamahal at binibigyan ng pagkakataon. Salamat, Jesus, dahil namatay ka para sa amin, para kami ay mabuhay ng may pag-asa. Hindi namin ito kailanman sasayangin. Ngayong araw na ito, ipinapahayag namin na kami ay anak ng Diyos. Kami ay lumalakad sa liwanag, pinapatnubayan ng Espiritu Santo at pinoprotektahan ng iyong mga pangako. Idinedeklara namin na ang aming buhay, pamilya at tahanan ay pinagpala. Ang aming isip ay puno ng kapayapaan. Ang aming puso ay puno ng pananampalataya. At ang aming mga kamay ay gagamitin para maglingkod at magmahal. Kaya sa araw na ito, Ama, ikaw ang aming una sa lahat. Gamitin mo kami bilang instrumento ng iyong kabutihan. At saan man kami maglakad, naway madama ng mga tao na ikaw ay kasama namin. Sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas, itinatalaga namin ang buong araw na ito sa iyo. Lakad naming ay gabayan mo, Panginoon. Ang aming tahanan ay iyong pagharian. Ang aming puso ay iyo lamang. Sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan at pagsamba, ngayon at magpakailanman. Maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong umaga sa ating panalangin. Naway tunay mong naramdaman ang presensya at pagmamahal ng Diyos habang inialay natin ang oras na ito para sa Kanya. Hiling ko na sa bawat hakbang mo ngayong araw, maranasan mo ang Kanyang gabay, Kanyang proteksyon at Kanyang kapayapaan. Tandaan mo, mahal na mahal ka ng Diyos at hindi Kanya kailanman iiwan. Kung ikaw man ay may pinagdaraanan o may nais ipagdasal, huwag kang mahiyang mag-comment. Sama-sama tayong lalapit sa Diyos. Walang maliit o malaking panalangin sa Kanya, lahat ay mahalaga. Tayo'y maging bahagi ng isang komunidad ng panalangin, isang pamilyang nagtutulungan at nagdadamayan sa pananampalataya. Kung napagpala ka sa panalangin ito, inaanyayahan kitang i-like, i-share at mag-subscribe upang mas marami pa tayong maabot at mapalakas sa kanilang pananampalataya. Maraming salamat at naway patuloy kang pagpalain ng Diyos. Ingat ka palagi at naway maging maganda ang iyong araw. Naway ang biyaya at pagpapala ng Diyos ay sumaiyo at sa iyong pamilya. Hanggang sa muli nating panalangin, God bless you.